So guys, nandito tayo ngayon sa KTM Dagupan and finally yung pinakainabangan natin bagong model ng KTM Motorcycle Philippines. Ito na po yung 390 Adventure Milano. So we have here the top of the line. Ito yung KTM 390 Adventure R. So ito yung pinaka-top spec mga idol. And we have here the SMCR naman. KTM 390 Adventure NCR. Ayan. So presyo po itong ating Adventure R ay 399,000 pesos. And ito naman 349,000 pesos. So Apo grabs po ito. Ibig sabihin, available po ito ngayon dito sa KTM Dagupan. So let me know mga idols, pwede kayo bumisita sa kanilang store or pwede kayo mag-send sa atin. So tingnan natin to, ikutan natin, walk around natin para sa inyo mga idol. At syempre kung interesado kayo, alam nyo na ang gagawin nyo. So mga idol, itong bagong mga 390 Adventure natin, ito na yung pinaka-inihintay nating bagong model at finally nga meron na tayo dito sa KTM Dagupan. So guys, to give you an update sa kanyang mga specs and sa kanyang details, tignan natin, ikutan natin to. So para dun sa ating pinaka-engine type, ang total displacement ng ating KTM 390 Adventure R ay 398.7 cc. So 398.7 cc, single cylinder, 4 valves, liquid cool. Yan po ay merong Euro 5.2 na bagong environment or emission. So kagandahan dito, 6-speed manual transmission ito. So yan po yung kagandahan sa kanya. And sa atin namang pinaka-performance nitong ating 390 Adventure R, maximum power nito 45 PS at maximum torque, yung arangkada niya 39 Newton meters. So talagang mapapawaw ka dito sa kanyang lakas ng engine ito. Mga idols, pagdating naman po sa kanyang pinaka EMS, yung naka-Bosch to, no? Bosch yung ginamit nila dito. And kagandahan din, ang ating chassis dito, nakikita nyo yung pinaka front suspension. Grabe, long suspension, yan po ay WP Apex brand. 43mm ang sukat niyan. At meron tong adjustment, no? Pwede nating i-adjust, depende sa inyong preference, lalo na kung nag-trail ride kayo, no? And sa likod naman, yan din po ay WP Apex, yung ating suspension sa likuran. And yan din po ay adjustable. So guys, pagdating naman sa kanyang braking power, ayan, tingnan natin yung kanyang pinaka-brake. So ang ating pinaka-front brake, yan po ay 320mm disc. Ayan, ang laki ng disc brake niya, no? And 2-piston caliper, Vibre, yung brand niya ginamit dito. Equipped din ito ng anti-lock braking system. Bosch din yung ginamit nila dyan. So Bosch ABS, di ba, napaka-solid. And sa ating rear disc brake, 240mm round disc din with Vibre caliper, 1-piston. So meron din tayo ditong ABS or anti-lock braking system. So dual channel ABS to. And additional for safety, meron din tayong traction control. So meron din siyang switchable, pwede natin i-turn off na TCS. Lalo na kung nag-trail tayo, no? And to check naman yung ating pinaka-tires or wheels. So yung wheels natin, yan po, naka-spoke wheels na, no? So Adventure off-road ready talaga tong motor na to. And sa size naman ng gulong, so yan po ay gumamit ng Mitas brand na tire. Enduro Trail yung brand niya or yung model. And 90/90 by 21 inch yung pinaka-front tire size natin. So malaki talaga yung size ng gulong natin sa harapan, ano? 21 inch. I think this is tubeless or tube type. Pwede nating gamitin, ano. So guys, yan po ang ating pinaka-wheels sa front. Off-road ready tire na Mitas. And sa atin namang rear tire, syempre spoke wheels din tayo dito. Mitas Enduro Trail Plus model yung ating pinaka-tire type. And ang sukat naman ito 140/80 by 18 inch. So 18 inch naman sa ating likuran. Para naman sa dimension ng ating KTM 390 Adventure R, so ang wheelbase na sukat nito ay merong total naman sukat ng 1,481mm. So malaki talaga siyang tignan, ano? 1,481. Ay nakakabilib dito yung ground clearance ito mga idol, ano? Talagang mataas yung ground clearance nito, 272mm, 272. Ganun kataas yan. Para naman sa kanyang pinakabigat, pag wala tong gasolina, dry weight, 165 kilograms. Pag naman full tank, meron tayong full tank na gas at oil, total naman na bigat nito, 176 kilogram. Ayan, so 176 kilogram ang total weight niya. Magaan pa rin yan, ano? And fuel tank capacity nito ay 14 liters. Ganun siya
kadami rin. So fuel tank natin 14 liters. And ito yung pinag-uusapan natin, yung seat height. So ang seat height pala nitong ating Adventure R ay 870 mm. 870 mm. So mataas talaga siya yung ating seat height dito, no? And dito naman sa ating pinaka rider's view, pag nakaupo ka na, so makita mo yung handlebar natin, talagang quality, no? So naka-clamp din yan. And yung susi natin, ayan. So meron ding logo ng KTM. Yung ating pinaka switches and button, ito na yung latest style, no? Kung makita nyo yung mga KTM big bikes, ganyan-ganyan na rin yung style nila. So yung pinaka design, no? Pareho na dun sa mga modern switches and button ng ating KTM. Ayan, meron na rin on and off switch. Ayan, and here yung ating latest na TFT display para sa 390 Adventure. Solid, di ba? Ang ganda. At para naman sa ating ilaw, no? All LED ang lightings ng ating 390 Adventure R. So meron din tayo projector lamp dito at yung design style niya para na rin ng mga big bike nilang model, ano, yung latest model gaya ng Duke 990, no? So mga ito sa likuran naman, all LED rin ang lightings natin dito. From tail light, signal light, at meron na rin siyang plate lamp, no? Mga ito, siya po ang ating 390 Adventure R with SRP 399,000 pesos. Kayo po ba ay bibili nito at kukusunodnahin nito? Let me know mga idols para ma-reserve natin kayo. And mga idols, siyempre yung ating KTM SMCR Super Motard, no? Ito na yung ating pang laro. Siyempre kung gusto nyo ng medyo lightweight at mas mapormang KTM 390, ito na yung bagay sa inyo, no? So guys, ito naman, tingnan natin yung kanyang specs. Is the same engine type ng ating 398.7cc din. Pareho sila ng displacement, single cylinder 4 valves, liquid cool, fuel injected, and 6-speed manual transmission. So ang ating pinaka-suspension dito ay meron din tayong WP Apex. Ayan, napaka-forma din, ano? And yan din po ay adjustable. And ang ating pinaka-stopping forward, meron din tayong same din na size ng ating 320mm din na disc, no? And yan po ay bi-brake caliper din. It comes with ABS din. And din sa ating likuran, same din siya na 240mm disc with the bi-brake caliper. It comes with ABS also. Bosch ABS tayo dito. So nagbago lang dito yung tires natin. So makikita nyo yung tires natin dito, yan po ay Michelin na, Power 6 yung kanyang model type. And yan po ay may sukat sa harapan na 110/70 by 17 inch yung ating pinakagulong sa harapan. Sa likod naman, ang sukat natin ng gulong 150/60 by 17. Same Michelin Power 6 din yung tire natin dito. So yung ating pinaka-frame dito, same na steel trellis frame, no? So mas maganda na at mas advanced yung kanyang frame na nilagay dito. Yan mga idol. Ang pinaka-dimension natin dito sa ground clearance 270mm pa rin. So mataas pa rin yung ground clearance natin dito mga idol, ano? And sa seat height, mas mababa to mga idol, ano? Yan po ay 860mm naman. Seat height natin 860mm. Ito mas lightweight to, mas magaan to kaysa sa ating Adventure 390R. Ang bigat nito, pag meron tong gasolina, total niyan 161 kilograms. 154 kg naman pag walang gas or dry weight natin sa SMCR. And 9 liters naman ang kanyang fuel tank. So mas marami tayong gas capacity sa ating Adventure R, 14 liters, ano. Ayan mga idols. Dito naman 9 liters. And kung titignan mo yung pinaka rider's view natin, pag nakaupo ka na sa inyong motor, same pa din yung ating susian. Meron pa rin siyang lock. And then yung switches nito nagkaiba na. So dito naman naging parang toggle type yung switches na, no? Adjustable pa rin yung ating lever. And syempre may passing light. Here meron din tayong switch and on off. Ayan mga idols. And dito naman iba na yung kanyang display. Ayan. O di ba? Rectangle type naman siya, no? Pahaba. So yan guys. And para naman sa ilaw ng ating SMCR or Super Motard, LED rin po ang mga ilaw ng ating headlight, signal light at yung tail light natin dito. LED rin yan mga idol. So iba yung pormahan ng ating SMCR with SRP 349,000 pesos mga idol. Pwede na kayong bumili nito cash or installment. Kung gusto nyo mag-apply, let me know. Tutulungan natin, i-assist natin kayo mga idol. Mag-send message kayo sa ating Facebook page. And sa mga idols po natin, stay tuned sa ating YouTube at don't forget to subscribe at like and follow mga idols, no. Ayan ang ating update sa inyo, KTM Dagupan.
Ang dami na nilang unit dito.